Ay, Uy! Guys! Wah! Wah! Magkalagi mo ka mo muli! Tara, kita tayo! Kita tayo! Ulo! Ulo! Uy! Shit! So yan guys, welcome sa ating YouTube channel. At ngayon po, nandito po ako ngayon sa, makikita niyo sa likod ko po, isa pong bagong pasyalan dito po sa Bayawas Minipos, Aguilar, Pangasinan. So yan guys, anong gusto niyo makita dito? Andito na po lahat. Ayan, kakaibang po na ngayon nyo lang makikita dito sa Bayawas Minipos. Ayan guys. Yun. Wow, masarap maligo. Lalo pag may kasama. Kaso ako lang po ang nandito ngayon. Ayan. Wow, ang ganda po talaga. Una ko pong punta dito at nakakamangha. Isa pong Minipos. Wow, safe po dito. Pumunta po kayo dito. Huwag niyo pong kalimutan. Ako po ang inyong kontakin. Medyo malayo-layo ito ng konti. Dadaan nyo po yung daang Kalutubo, pababa. At tatawid po kayo sa ilog ng Bayawas para po marating ang Bayawas Minipos. Ayun guys. Woo! Ganda dito po. Kasi hindi ako pwedeng maligo kasi mag-isa po ako dito. At medyo hapon na po. So susunod guys, abangan ko kayo dito sa Bayawas Minipos, Aguilar, Pangasinan. So ayun guys, don't forget to like, subscribe, syempre po sa aking mga subscribers. Kahit po hirap na po ako talaga. Pinupuntahan ko po yung mga liblib na hindi pa po alam na isa palang magandang puntahan dito po sa Bayawas Minipos, Aguilar, Pangasinan. So, ganyan pong lahat guys. Punta po kayo dito at sobrang lamig ng tubig. Sobra, grabe. As in nature po ang dating sa akin guys. Ayun o. Wow. Ganda.
Ba't ang bagal-bagal nyo kasi? Ano ba kinukuha nyo? Kape! Ha? Kape! Kape? Ano sa Tagalog yan? Ay, basta sa English, crab. Crab. Alimata! Okay, mga crab boys, dito po sa Bayawas Mini Post. Tara guys. Ito yung pinaka-sponsor. Mayroon pa doon sa taas, mas mataas. Dito ba tayo? O, dyan kayo lahat ha. O, harap kayo dito lahat. Oy, So yun guys, kumusta kayo? Okay lang ba kayo dito sa Bayawas Mini Post? Sir! Nag-enjoy ba kayo? Pasensya kami, sir. Ah. Magkasaan namin! Hi, shoutout sa'yo. Renan, first time mo dito? Oo, sir. Ano ang masasabi mo? Ha? Ano ang masasabi mo? Okay lang. Ayos lang? Dapat may merienda tayo dito eh. Ano, sir? Sige, okay lang. Sobrang saya! Yun lang ba guys? Yun lang ba? Yun lang, sir. Yun lang, sir. Okay. Sir, ikaw ang ulitin. Saan? Saan? Dito. Saan? Sir. Okay. May ibang course din naman. Hindi namin alam. So yan guys, hanggang sa muli. Okay? So Bye-bye. bye-bye. Bye-bye, guys. Okay, babalik po tayo dito sa Bayawas Mini Post. Thank you guys. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel, Elmer Tabonda. Shoutout kay Pleasure, shoutout kay Reyna, shoutout kay Lampong, shoutout kay Christopher, tapos Justin, shoutout kay Sir Elmer. Thank you, guys. Shoutout sa akin. Maraming salamat. Salamat guys. See you on my next vlog guys. Bye-bye.